Ayan guys. Dahil laging first time yung asawa ko. Yan. Mag-assess. Yan siya. Pero laging bago. Dahil birthday ng anak ko. Makdo lang muna kami. Salamat po. Ito talaga yung bunso ko. Sobra. Akala mo siya ang may birthday. Hindi naman siya. Ang kuya naman eh. Ayan o. Birthday na ni kuya. Kaso walang handa. Kaya dito na lang daw kami kakain. Papa! Wow! Sumuka yan? Kanta mo na tayo. Okay na. Happy birthday. Kanta mo si kuya. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, kuya.